Today's lesson. Magandang araw. And for today, i-discuss natin ang parts of multimeter at ang function ng mga bawat bahagi nito. Kasama na rin dito nating i-discuss ang pagbasa ng ohmmeter scale maya-maya lamang. So let's start. So may mga common parts ang ating ohmmeter scale. So ayan yung pointer, adjusting screw, range selector, ohmmeter scale, 0 ohm adjusting knob, and range multiplier. Tapos para sa input device ng ating tester, we also have the positive test probe and the negative test probe. So isa-isahin natin sila para maintindihan natin ang bawat bahagi at kung paano siya nagpa-function sa ating tester or multimeter. The first one class is yung tinatawag nating pointer. So it indicates the value of electrical quantity that has been measured. So ang pointer po is yung parang karayom na gumagalaw sa loob ng ating scale upang ituro ang tamang reading or to point the correct reading. Next natin is yung tinatawag na ohmmeter scale. It is where the reading of resistance is based, located at the uppermost part of the scale. So naka-highlight na siya in red. Yan po yung nasa pinakataas ng ating analog tester. So kung mapapansin nyo, ang reading niya is from right to left, baliktad. At mamaya-maya, i-discuss natin kung paano basahin ang ating ohmmeter scale. So yan po yung titignan natin kapag tayo ay nagsusukat ng resistance. The next one is yung tinatawag nating range multiplier. So yung part po ito ng ohmmeter settings natin kung saan minumultiply natin yung actual reading na nakita natin sa taas, dun sa scale kanina. So dyan natin ipipihit yung knob, itong nasa gitna, papunta dito sa mga times 1, times 10, depende sa settings na kakailanganin mo. Tapos, dyan tayo magsisimula mag-read. 0 ohm adjustment knob. So sa 0 ohm adjustment knob class, ito yung parang pabilog doon sa bandang kanan ng ating analog tester. So it is the portion of the ohmmeter where it is adjusted when the pointer of the ohmmeter fails to point to 0. So kung nagsusukat ka ng resistance, tapos napapansin mo na hindi nagsisimula sa 0 ang reading ng iyong tester, so kailangan mo pihitin ang ating 0 ohm adjusting knob para mag-start siya or makalibrate natin siya sa tamang simula or which is the 0. Yan. So pipihitin mo siya pakaliwa, pakanan hanggat umabot siya dito sa area na to, itong 0 na to. Pa nagte-test tayo. Yan. So kailangan mag-0 eksakto bago tayo mag-test. Pag hindi nag-0, i-adjust natin, pihit natin pakanan o pakaliwa. Next, range selector. A turning knob at the middle which you can select the setting needed for a task. So yun po yung pinaka-pinipihit-pihit natin kapag gumagamit tayo ng analog na multitester. So ito po yung magdidikta kung anong klaseng task yung gagawin, anong setting, saan, at anong value. Yan, so pipili mo siya dito sa setting all over. Pwedeng voltage, pwedeng direct current, pwedeng alternating current, mayroon tayong small current, tapos meron tayong resistance. Ayan. So, range selector po, yun po yung pinipihit natin sa gitna ng ating tester. Then, we have the test probe. Ito po yung ating mga input device. Okay? So, yan yung pinatutusok-tusok natin sa mga electronic components, sa mga parts ng electronics na kung saan siya ang magbibigay ng impormasyon papunta dun sa scale. So, kung wala tayong mga positive and negative test probe, hindi po gagana ang ating multimeter. So, the red one is the positive, the black one is the negative. Ayan. So, ito, pwede nyo i-pause. Subukan natin sagutan ang bawat bahagi na ito. So, ano itong nasa taas? Ano itong pangalawa? Ano itong pangatlo? Ito yung pang-apat, ano yung pang-5, at ano yung pang-6. So, sa ating klase, magkakaroon tayo ng recitation, ibibigay nyo ang sagot sa akin per part nito. And then, ito yung 7 and 8. Pwede nyo i-pause yung video. Ayan. So, ibibigay nyo ang sagot muli niyan sa akin sa recitation na sa ating klase. Ngayong alam nyo na ang bawat bahagi ng ating multimeter, mapunta naman tayo sa pagbasa ng ohmmeter scale, yung pinaka scale na nasa taas kanina ng ating tester.
So the scale is divided into 8 parts. Each part is valued differently per line. So, ang ating ohmmeter scale ay tinatawag na non-linear. So, ibig sabihin, hindi pare-pareho yung value ng kada guhit dito sa ating ohmmeter scale. So, depende sa range. So, mula 0 to 2, iba ang reading. Iba rin ang 2 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 50, then 50 to 100, 100 to 200, and dun sa pinakadulo. So, iba-iba po ng reading yan bawat pagitan ng mga numero na yan. Pero huwag kayong mag-alala, tuturuan ko naman kayo kung paano siya basahin. So, una yung tatandahan is yung tinatawag nating line calibration formula. So, para malaman natin ang value ng bawat maliliit na guhit at malalaking guhit sa loob ng ating ohmmeter scale, kailangan nyo po tandaan ang formula na to. The value of one calibration is equal to line distance divided by total calibration involved. Ano ba itong sinasabi ni Sir? So, bibigyan ko kayo ng example para madali nyo mabasa. Let's say, sa pagitan ng 0 hanggang 2. Yan yung una nating bracket. So, ang line distance is yung distansya mula dun sa dalawang digit from 2 and 0. So, 2 minus 0 is 2. Therefore, the line distance is 2. Ayan. Ngayon, ang susunod naman natin is yung mga bawat maliliit na linya. Ilan ba yung mga linya na nasa pagitan ng 0 at 2? So, kung bibilangin natin yan, magsisimula tayo dito sa pinakaunang line calibration hanggang umabot tayo dito sa 2. So, bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, pang 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ang total calibration is 10. Ngayon, para malaman mo yung value ng bawat linya sa range na ito, i-divide natin siya. So, line distance divided by the total calibration. So, ang mangyayari, 2 divided by 10 is equal to 0.2. Ibig sabihin, class, lines between 0 and 2 is valued 0.2 per line. So, kada linya daw dito hanggang umabot sa 2 ay 0.2 ang isa. So, yung pinakaunang linya after 0 is 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, tapos 1. Tapos 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, then 2. So, ganyan po ang value ng kada linya sa pagitan ng 0 to 0.2. Bigyan ko pa kayo ng another example. Sa ibang range naman tayo. Let's say, class, sa pagitan ng 2 at 10. So, hanapin muna natin line distance, ima-minus muna natin siya. So, 10 minus 2 is 8. So, the line distance is 8. Ngayon, bibilangin naman natin yung mga linya mula dito sa unang linya after ng 2 hanggang umabot tayo sa 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 hanggang sa 10. So, therefore, the calibration, total calibration natin is 16. So, don't forget the formula. Divide lang natin ang line distance sa total calibration. So, 8 divided by 16 is equal to 0.5. So, kada linya dito sa pagitan ng 2 hanggang 10 ay 0.5. So, ang unang linya after 2 is 2.5, 3, 3.5, 4, 4.5, then 5, 5.5, 6, 6.5, 7, 7.5, 8, 8.5, 9, 9.5, then 10. So, sa pagitan ng 2 to 10, we have 0.5 for each line. Pag sa 0 to 2, 0.2. So, next naman tayo ulit. Another example. Let's say sa pagitan naman ng 10 at 20. So, ima-minus mo muna sila para malaman mo yung line distance. 20 minus 10 is 10. So, the line distance is 10. Ngayon, bibilangin mo naman yung total calibration mula sa unang linya after ng 10 hanggang umabot ng 20. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Therefore, meron daw total calibration na 10. So don't forget again the formula. I-divide natin ang line distance sa total calibration. So, 10 divided by 10 is equal to 1. Therefore, line between 10 and 20 is valued 1 per line. So, kada isang guhit daw, isa ang value. So, kung 10 ito, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and then sa dulo, 20. Okay, sa ibang range naman tayo. Let's say sa pagitan ng 20 at 30. So para malaman ng line distance again class, ima-minus uli natin siya. So 30 minus 20 is 10. Then, bibilangin natin ang total calibration from the first line after ng 20. So dito. So 1, 2, 3, 4, 5 hanggang dito. Therefore, total calibration is 5. So divide again line distance to total calibration. So 10 divided by 5 is equal to 2. Therefore, line between 20 and 30 is valued 2 per line. So kada isang guhit daw dito ay 2. So itong unang guhit is 22. After 20, then 24, 26, 28, tapos sa dulo, 30. So tuloy-tuloy na natin. Ayan. So, for 30 to 50, the line distance is 20. So, 50 minus 30 is 20. Tapos, bibilangin natin kung ilan ang linya mula sa first line after 30 hanggang 50. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Total calibration is 10. So, divide uli natin. 20 divided by 10 is 2. Therefore, sa pagitan ng 50 to 30, 2 ang per line. So, ito ay 32, ang pinakauna natin. After 30, tapos 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, and 48. Tapos sa dulo, 50. So, sa susunod naman tayo na range. So, yung range from 50 to 100. So, sa line distance, ima-minus muna natin yung 100 sa 50. So, 100 minus 50 is 50. Tapos, bibilangin natin ang total calibrations o yung mga maliliit na linya mula sa unang guhit after 50 hanggang 100. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Therefore, total calibration is 10. So, i-divide natin ang line distance class 50 to 10. So, 50 divided by 10 is equal to 5. Therefore, line between 50 and 100 is valued 5 per line. So, sa pagitan ng dalawang numero na to, kada guhit daw ay 5. So, yung una, 55. Then we have the 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, then 100. Tapos, ito na yung last. Ayan. So, for line distance is 100 kasi from 200 to 100. So, 200 minus 100 is 100. Tapos, bilangin natin total calibration. That's 1, 2, 3, 4, 5. Total calibration is 5. Divide natin siya. So, 100 divided by 5 is equal to 20. So, lines between 100 and 200 is valued 20 per line. Yan. So, 120, 140, 160, then 180. So, that's it para sa ating lesson. Hope na naintindihan nyo ang ating parts, function, at kung paano magbasa ng ohmmeter scale. Hanggang sa susunod na episode, paalam!